Kahit retirado o baguhan, huwag tinawag ka talaga ng Panginoon. Mananatili kang mabunga saan ka man maparoon. Mga kapatid, halina't kilalanin si St. Cuthbert. Isang masipag na pastol ng mga tupa ang santong ginugunita natin ngayon na isinilang noong taong 634 sa Northumbria, Inglaterra. Nung binatilyo pa siya, sumama siya sa pagtatanggol sa kanyang bansa bilang isang sundalo, lalo na noong pinagtangkaan silang sakupin ng kaharian ng Mercia. Sa awa ng Diyos, dumating rin ang kapayapaan na natapos ng digmaan, kaya nagpasya siyang sumama sa mga mongheng Benedictine ng Melrose. Maraming nakapansin sa kanyang kabanalan at karunungan, kaya madalas na gumawa ng himala ang Diyos sa kanyang pamagitan, lalo na sa kanyang pagsikap na maging tapat na monghe. Yun nga lang, may iba pa palang plano si Lord. Bagamat siyam na taon na siyang nagpakalayo upang maging ermitanyo, ipinatawag siya at hinirang na maging obispo noong taong 685. Ibinuhos niya ang sarili sa pagsikap na maipakilala sa kawang ipinagkatiwala sa kanya ang tunay na Diyos. Matapos na maglingkod, na puno ng kagalakan, natanggap rin niya sa wakas ang pagkakatong magalak sa kalangitan magpas sa walang hanggan noong siya'y pumanaw noong 20 ng Marso, taong 687. Manalangin tayo sa Diyos sa tulong ng banal na ating ginugunita ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makalangit na Ama, ang lahat ng sugong iyong ipinadalay mga salamin ng iyong kagandahang loob at awa sa amin. Sa tulong ng panalangin ni St. Cuthbert, sana'y di kami magsawang ipahayag ang iyong mabuting balita sa pamamagitan ng pagsikap namin sa buhay ito bawat araw. Itong aming pagsamo sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na nabubuhay at naghahari kasama mo ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. St. Cuthbert ng Northumbria, ora pro nobis. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.